achieving goals, yeah. Hello guys! Good day! This is me, Kevin, and welcome to my vlog. Today, tuturuan ko kayo kung paano magbalbas or mag-shave ng walang cream. So, ganito lang yan. Dapat meron tayo nito. 3 gamit. So, meron tayong Dorco, bagong Dorco para matulis talaga or sharp. Then, meron tayo nito. Lalagyan ng blade. Gelate, ang brand niya. Then, meron gunting. So, ganito lang yan. Dapat guntingin muna natin para mamaya pag gamitin mo na to ay madali lang pag ganyan. Ganito lang. So, guntingin na natin. Ay, gupitan na natin. Bisaya tayo. Oh my God. Pala, may ano ko lang. Kailangan pala ng salamin. Paano kapag walang salamin? Ang dami ng nasirang buhay dahil dun. Sa paggupit ng milbas, dapat kailangan konti lang yung para sa pag shave na natin, madali lang Watch. Yan, okay na. So, gamitin na natin ang ating gelate at Dorco na blade. So, lagay nyo lang dito. Ayan. Tsaka dahan-dahan. Nandito yung sukatan. Minsan nakakatakot din kapag sobrang matulis kasi baka masugatan ka. Sa akin, wala talagang magandang maidudulot yun. Para di ka masugatan, dandahan mo lang. Pag ginawa mo yun, hindi lang naman yung sarili mo yung sinasaktan mo eh. Hindi pati yung pamilya mo. Hindi tayo matapos. Yan, finishing na lang. Okay na ba? Hindi po. Hindi po. Alam niyo ba guys na pagka-remember ko, mga 3 beses na yata ako nasugatan ng ganito. Kailangan talaga is dahan-dahan lang. Tahan nila yung sarili nila, sila mismo lumayo dun sa tukso. Ayan, I think we're done. Okay na ba? Hindi po. Hindi po. So, ganun lang siya kadali, guys. Yan. Okay na ba? Okay na! Yun lang kadali, di ba?
Yan. Yun. And guys, we're done. Thank you so much for watching this video. Sana meron kayong natutunan. Bye-bye! Believing goals, yeah.